Hello everyone, welcome back to my channel, and this is Fulin. By the way, it's Wednesday in the morning here in Saudi Arabia. Time check, it's already 10:10 in the morning. Sorry guys, ngayon lang po ako nakapag-vlog kasi lately I'm so very very busy. Madami pong pasyente kasi ho nag-change yung climate, yung dami nagkakasakit. Gusto ko lang i-share sa inyo dito sa Saudi Arabia, okay nang walang mask, especially sa labas po. And then, ino-honor nila ho na yung mga gathering, okay na yan. Wala nang, alam niyo yun, yung social distancing, tinanggal na rin ho nila yan. Kasi may mga concert na mga dumarating na sa amin, nag-organize na sila ng mga concert. But, sa loob, gaya ng hospital or clinic or somewhat department store, required pa rin ho tayo mag-wear ng mask for our own protection, di ba naman po, di ba? Kasi hindi naman po porkit nasa naging maluwag na ang Saudi government, hindi na ho tayo mag-wear ng mask kung para ho sa atin. Siyempre, kahit pa paano ho, pag pumapasok tayo sa mga department store, kasi kulub ho yun, kailangan na ho natin mag-mask. At kailangan din ho natin magkaroon ng proteksyon by taking vitamin C every day. Para ho sa ating sarili din ho yun, mga guys. Kamusta na ho kayo? At eto ako, struggle pa rin. Kasi gusto ko talaga umuwi ng Pilipinas. Pero nag-decide ako siguro maybe next year. Kasi ang nire-require lang ho ng company namin is 1 month vacation. Hindi ho sila nagre-require ng 2 months, 3 months, depende. Kailangan mo hong matinding pakikiusap sa boss namin yun. Eh kung 1 month naman po, hindi naman hong kagandahan. Kasi kung may quarantine pa sa Pilipinas for 5 days, mahirap naman po yun. Di ba po? 5 days, mababawas ang bakasyon mo. Tapos eh, hindi ka pa agad, mahirap to. Pag hindi ka pa makabalik dito sa Saudi na agad-agad, mamaya cancel na naman ang flight. Yun ang kinakatakot ng mga OFW sa pag-uwi eh. Pero ngayon, magki-Christmas, sa palaran na kasi may mga taong gustong makipag... Aleko salamya, hello. Doktor. Alhamdulillah. Aywa, doktor. May mga sorry ha, for interruption kasi nga dumating yung medical director. Pero okay lang. Anyway, wala namang problema sa kanya. Balik ko tayo sa usap natin. Yun nga ho, mahirap umuwi. Yung mga iba ho, gusto na umuwi ngayon kasi magki-Christmas. So yun naman ho talaga ang gusto natin pag Pasko sa Pilipinas, di ba ho? Kahit ako gusto ko magpasko, kasama ko mga anak ko, pero wala akong magawa. Kasi may line up po dito sa amin eh, kung sino yung... Kasi di ba nga ho, may pandemic, di ba? Yung mga hindi nakauwi, ngayon sila uuwi. Eh, hindi ako naka-line up dun eh. Eh, syempre, kailangan mo pa magpa-schedule. Syempre, uunahin mo mga gustong umuwi dati pa. So anyway, makaka-uwi din tayo, may awa ang Diyos. Yun na nga ho, pag-uwi tayo, back to our conversation sa pag-alis, sa pag-uwi sa Pilipinas. Yun nga, makaka-uwi din ako balang araw. Basta konting tsaga-tsaga na lang ho. Sino bang ayaw umuwi? Diba lahat naman ho tayo gusto umuwi? Kasi syempre, wala man tayong ibang uuwi andun sa Pilipinas din. Diba ho? Makasama mga pamilya natin, lalo-lalo na itong darating na Pasko. Kaya believe din ako sa mga OFW na kagaya ko rin ho dito na nagpapasko. Even kahit na ang hirap-hirap magpasko sa ibang lugar, hindi natin kasama ang pamilya natin, pero tinitiis natin para sa kanila. Naghihirap tayo para sa kanila. Ang pagiging OFW naman kasi masarap na masaya. Masarap in a way na nakakapagpadala tayo ng pera para sa mga mahal natin sa buhay. Masaya kasi alam natin may patutunguhan yung perang pinadala natin, di ba po? Kaya ho, eto, nagtitiis, nagtsatsaga, pero saan din papupunta to? Di ba ho? Ay,
Kaya mahirap din umuwi ng walang ipon. Kaya kailangan natin mag-ipon, mga OFW. Ngayon, eto na, walang must ng pag-uusap natin. Wag natin abusuhin ng mga bagay na ganito. Kailangan din natin kahit papaano na mag-must. Di ba po? Yun lang mga kabayan. Sana mag-iingat po tayo palagi sa mga nangyayari sa buhay sa atin. Kasi hindi ho natin alam kung kailan tayo tatalawagin ni Lord. Di ba po? Kailangan palaging handa. Marami pong salamat sa pakikinig at pagtsatsaga makinig sa aking vlog. Marami pong salamat and thank you for watching. And please like and subscribe in my channel. Thank you so much. Thank you. See you then. God bless. Bye.